Hello guys, nataron sa P. Aranas kinawit dalawa na parisan diri. Nag-recommend gid sa akong mga kalaminin sa beef pares ni Ragdex diri sa P. Aranas bay. Og mana? Mga unta. Kaya nga mami sa tiya. Do kasi sling mo sa kamami. Alright, maning beef pares 80 pesos bay. Sizzling beef pares, the one and only. Oh, of course, mao niya dong ang ako ang beef pares with bone marrow na 130 pesos ra. Mag-snacks na ta 50 pesos ni. Ani 130 o 80. Affordable na kayo sa mga kami na kaibanan so kailangan hanghang na sa sili taman sa sili kamay atong mami. Right, bye sisling then karon mo nga wala yung okay kada mas okay. 15 ang gamay, 20 ang laki. Laban ba eh? Ano yan mo sa akong beef pares ni Ragdex. Kami mga baratong abaligya din. Asa mo ni dapit ba eh? Sa Biaranas, corner Jimba, sa Luyo sa Gotong. Kat na ba? Doon na kayo sa tabuan ba eh? Oras tabuan. Alright, so abri mo. Abli mi Monday to Saturday. Yeah, oras. Oras 12 until mahurot ang supply. Oh, so 12. Normally, unsam na ang oras sa mahurot ng supply. 7 or 8 ano. Alright, 8, so- mga 9, mag-close na gini. Oh, so ay mo paglangan-langan ba eh? Mo hapon pa lang ron, daghan na kay tao. Oh, so, bisita niyo mo sa Beef Pares ni Ragdex ha. Alright. Thank you.